Daddy kept his promise, so I said, magkakasama tayo today, and we are. Yes, baby, because today, Mommy has work. So dito ka muna, okay? Daddy will take care of you, but you take care of Daddy also. Tapos bukas sa house tayo, okay? Yung sana itatanong ko sa'yo eh, baka naman pwedeng mas madalas ko pang makasama itong si Gideon. Pwede naman kami dumalaw ulit bukas. Or the day after that, kung gusto mo. So yung hindi sana dalaw lang? I guess what I'm trying to say, Kelly, is can Gideon come stay and live with us? Okay. Okay, pahig ako. Wait, when do you want us to move in? Si Gideon lang, Kelly. Hindi ka kasama. What do you mean, hindi ako kasama? Sandali, ano ba tingin niyo dito sa anak ko? Kuting na basta ko nalang pinamimigay. Kelly, hindi naman ganun eh. Besides, you can come visit him anytime you want. Visit him? Oh, you want me to visit him? No, that's... Ako na nagpalaki sa kanya, gusto mo ako pa yung bibisita? Huh? I am Gideon's freaking mommy. I gave birth to him. Ako nagpadede sa kanya, ako nagpalaki sa kanya. Come on, baby. Hey, that's not what I meant. That's not what I meant. Kayo, dumating lang kayo sa buhay niya. Gusto niyo na siya ilayo sa akin? You must be out of your minds, both of you. Can we talk about this like decent people? Then suggest something decent and then we'll talk like decent people. Baby, baby, come here. Gusto nila na dito ka tumira, okay? Pero hindi ako kasama, ha? Ikaw lang. Gusto mo ba yun, baby? Ayaw po. Dapat kasama ko po kayo. See? Hindi siya pumapayag. Lalo na ako. So just keep your stupid ideas to yourself. Come on. Kung magmamatigas ka, we're going to file for custody. Please tell me that wasn't a serious threat. Hindi naman kailangan umabot sa legal, ma. Eh. I don't want to complicate things anymore, ma. I just want to spend time with my son. I also want him with us. Sa maikling panahon na kasama natin siya, napagaan na rin ang loob ko sa kanya. I don't want to drag this thing to court, Stefano. But if that woman gives us a hard time... Nabigla lang po siguro si Kelly, ma. Yeah. Am I asking for your opinion? Hey, Ma, come on. Asawa ko si Adelma, she has every right to share her opinion. Naiintindihan ko po ang reaksyon ni Kelly. Nanay po siya. If I were in her shoes, hindi rin po ako papayag kaagad na ibigay ang anak ko sa iba. Hindi kami iba. Kadugo namin si Gideon. Pero nanay po si Kelly ni Gideon, mas matimbang po ang pinagsamahan nila. Ibang klase ka rin, Adele, ano? Nung isang araw, inaaway mo si Kelly. Ngayon, kinakampihan mo na siya. Iniintindi ko lang po ang pinanggagalingan ni Kelly. I'm sure naiintindihan niyo rin po dahil nanay din kayo. Yes, nanay rin ako. Pero ginagamit ko ang utak ko. I didn't get into her circumstances dahil hindi ako nagpabuntis sa isang kaibigan lang. Now, if you would excuse me, there's a lawyer that I need to consult. Kids, go play somewhere else. Wag dito. Doon kayo, doon kayo. Sinabi ko na kasi sa inyo, doon kayo maglaro, wag dito. Hindi kasi kayo nakikinig, ayan tuloy. Mama! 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 Mama!
Lady, is that true? Magsisinungaling pa naman ang anak ko. Oh, teka, away bata lang naman to, ah. Eh, kini-question mo kasi. Eh, kasi naman parang sinisisi mo pa anak mo. Tumingin na kayo, lalo nag-iinit ang ulo ko, eh. Shem, call the office right now. Let them resend me copies of these documents. Wala, wala nang silbi sa akin to. Pantayan nyo kasi yung mga anak ninyo para sa ganun hindi sila nakakaperwisyo. It's okay, baby. I have to talk to those kids. Thank you, Ma. Lola. Anito? Makikinig na po ko sa inyo next time. Hindi na po ako maglalaro pag busy kayo. Para po hindi na istorbo. Ikaw ba nag-drawing nito? Opo. Don't worry. Hindi nagalit si Lola. Thank you po, Lola. Kiss. Kailangan pag-work-work. Pag-play-play. Pero hindi nagalit si Lola. Ang galing naman. Galing mo talaga mag-drawing. Excuse me po. May gusto din kasi sabihin si Gideon. Gideon? Andre, pwede dito ka muna. Kausapin ng ni Gidi si granny niya. Yes? Sorry na po, granny. Oh. I'm sweet. Thank you. Careful na po ako next time, granny. Don't worry. Hindi nagalit si Granny, okay? Can you give Granny a kiss? Thank you. Where did you get these flowers? Dun po. She's very particular about their plants kasi and her flowers. Sige lang, Adele. Don't stop. Pagtawanan mo pa ako. Hindi ikaw ang pinagtatawanan ko. Hindi ba? Ah. Sana kasi inaalam mo muna kung pwedeng pumitas ng bulaklak bago mo ginawa. There you have it. Mali ko na naman. Wala na ba akong ginawang tama sa bahay na to? Teka, bakit mo binibig deal eh? Tungkol sa bulaklak lang naman to. Dahil napahiya na nga ako sa harapan ni Tita Isabel, but you just had to make it worse by laughing your heart out. I did not laugh my heart out. I'm sure you did. And you've been laughing on the inside ever since nakabalik ako sa bahay na to. Tingin mo ba hindi ko nahalata na every time I commit a blunder, tawang-tawa ka? This is laughing my heart out. Alam mo, napapraning ka. Hindi ako napapraning. Gustong-gusto mo na nagmumukha akong irresponsable, good-for-nothing, stupid freak sa harapan nilang lahat. Bakit? Dahil ikaw ang asawa? Teka. Bakit naman napunta sa pagiging asawa ko ang issue? Because you've been acting like the proud wife since I've gotten here. Ako pa ngayon ang proud, Kelly? Kung proud akong asawa, edi sana hindi ako nagpakumbabang lumapit sa'yo para dalhin mo si Gideon kay Stefano. Di sana ginawa kong big deal na pinatira ka dito ni Mama pero wala kang narinig sa akin, di ba? Ang weird nga ng setup natin eh.
Ito ako, asawa nga. Pero ako ang nakikisama sa ex ng asawa ko. Bakit hindi mo na lang kasi kayang sabihin ng diretso na ayaw mo na nandito ako? Oo, ex lang naman ako. Pero may anak si Stefano sa akin. Tunay na anak, kadugo. And that gives me a right to be in this house. You want to talk about rights? Fine. Sino ba sa ating dalawa ang pinakasalan? Sino ang legal na kasalo ni Stefano sa lahat? Hindi ba ako? Kaya Kelly, matuto kang lumugar. Matuto kang makisama. Dahil ikaw, ex ka lang. Kapal mukha mo. How dare you!